Ani naman po ng mga magsasaka sa Asingan, Pangasinan inaasahang tataas dahil sa solar irrigation project. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Hindi lamang pagbaba ng gastos ang hatid ng bagong solar water pump sa Barangay Zone 5, Karusukan Sur, kundi inaasahan ding magbubukas ito ng mas mataas na produksyon para sa mga magsasaka sa lugar ng Asingan. Sa tulong ng Department of Agrarian Reform na ipatupad ang proyektong solar-powered irrigation system na kayang patubigan ng humigit kumulang 10 ektaryang lupain na isang hakbang na direktang makaapekto sa dami at kalidad ng ani ng mga benepisyaryong magsasaka. Ayon sa ilang magsasaka, dating malaking bahagi ng kanilang kita ang napupunta sa diesel para sa patubig. Sa paglipat sa solar-powered system, nabawasan ang gastusin sa operasyon na nagbibigay daan upang mas mailaan ang kita sa pagpapalawak ng sakahan at pagpapabuti ng ani. Personal ding bumisita ang alkalde ng bayan upang inspeksyonin ang proyekto. Anya, hindi lamang pagtitipid ang layunin ng proyekto kundi ang pangmatagalang pag-angat ng kabuhayan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng mas epesyenteng sistema ng patubig. Sa kabuuan, inaasahang magsisilbing tulay ang solar irrigation project upang mapataas ang produksyon sa agrikultura sa lugar kasabay ng pagbibigay ng mas matatag at pangmatagalang kabuhayan para sa mga magsasaka. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.